Uy, may nata. Ha? May nata. Wala. Yung tama, oh. Di, gusto ko. Gusto ko. Namo ni. Lamo. Lamo di forget. Lamo di remember me. Simula ang sangkutan, manok na pula, yung tinamaan, nagdiwang-diwang. Sa isang anak lang ako'y napuruhan. Nilinisis na dapat ihulog ko sa kalaban. Kikilusta sulit na pula. Ilang pagkadi ay ako man di ay lutuan. Sa cellphone ang bater puno na rin. Dapat ihulog ko sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula. Walang tatama yan. Simula ang salpukan, manok na pula. Walang tatananan, nagawang-gawan. Isang lang ako'y napuruhan tungkol sa iyahang kabuuan. Pera ni Mrs. na dapat ihulog ko sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula. Walang tatama yan. Simula ang salpukan, manok na pula. Nagdiwang-diwang sa isang iglap lang ako'y napuruhan.
ka sa maliit na pula. Ang katama mo, simula ang subukan, manok na ulan. Ang kinamaan, nagdiwang-diwan. Isang ugat lang ika'y napuruhan. Kung ako walang sasabungan. Sa manok na pula, ang katamanan, simula ang salpukan, manok na pula. Yeah. Okay kayo, lami kayo.
Ano? Meron? Oo. Simulang ang salpukan, manok na pula. Bigyan ko nga ang gawang-gawa. Kana lang, sawa? Oo. Ubili, gusto ko. Kumada na yung mama. Ang binili ako ba? Nagdayang-diwan sa isang iglap lang ako'y nabuhay. Tungod sa ako ang silingan. Ako ang silingan, wala na kamata ko noon. Lukas inong kay feel mo kagod, hadlok ko siya. Siya, kung ligoy na. Hadlok ko ligoy. Hadlok ko niya. William. Luka. Marami guys. Wala na yung basa lapu-lapu tol. Ano ko yung panakot ay? Ano naman?
daw. Buha sa siguro. Siguro, uli na ni Bukit. Ha? Uli. Oh. Apaw ka rin. Vlog to. Pakita ka rin. Okay. Ito yung mga tutrabaho sa coffee shop. Tingnan mo, pagdating na hindi para tapos ang coffee shop pala. Ito yung tawag mo sa'yo, barista. Ito, yung cook. Ayan, kakot. Baker. Na-scam kami. Na-scam kami pagdating Saudi.